Hello mga kabadis, welcome back to my YouTube channel. By the way, I'm Jaya, and for today's vlog, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa vaccination ng mga aso. Bakit ba importanteng ipabaksin natin sila? At ano ba ang mga benefits nito? And pag-uusapan din natin kung para saan ito at kung magkano ito. Pero bago yan, dahil bago lang ang aking YouTube channel, i-like na yan at huwag kalimutan i-share at mag-subscribe para kada upload ko, kayo ay aking mapaglingkuran. Ayun mga kabadis, sakong-sakto, last vaccine na ni Baby Cadis. Pusa. Yan. Bali, ang pinakalast po kasi nito is anti-rabies. So, samahan nyo ako mga kabadis. Then, after yun, ipapaliwanan ko lang sa mga benefits ng mga vaccine. Bakit importanteng bigyan natin sila nito. So, kita-kits muna tayo mga mamaya mga kabadis. Bye! Ayun mga kabadis, papunta na tayo sa pet house. And then, mga 5 minutes lang po. Wala pa kayatang 5 minutes, nandun na po tayo. Hindi po ako masyadong makakapag-video po doon kasi bawal po mag-take ng picture or video kahit ano po doon. Baka kumuha lang ako ng mga short clips para makita nyo po yung na magpapa-anti-rabies po si Baby Cadi. Yun lang po, kita-kita po tayo doon. Finally, dito na po tayo sa pet house Maginhawa. Yan po. Hello. Hello. Tingnan mo ko ano. Hello. Giniagawa mo. Nagot ka. Terribis. Ayun mga kabadis, finally nakaka-uwi na rin po kami ni Baby Gali. And congratulations sa kanya kasi po graduate na siya. Natapos niya na yung vaccine niya simula nung day 1 niya hanggang ngayon. Bali 6 months na siya eh. Hey! Hey! Stop! I'm sorry po mga kabadis, maingay yung mga aso ko. And then, sobrang bait doon sa vet clinic na pinag- anuhan po namin kay Kali, baksinan. Dahil graduate na siya, nakalibre po kami ng libreng gupit sa kuko kasi ang hirap niyang gupitan. So, thankful na rin ako at nakalibre kami. Ngayon naman mga kabadis, pag-uusapan naman natin is about sa vaccination ng aso. Kasi ang dami po nagtatanong sa akin. Ayun na naman si Bella. Yung fur niya. Ayun mga kabadis. Kasi ang dami po nagtatanong sa akin, ano ba yung pagkakasunod-sunod daw nang ipapabaksin sa aso. Simula nung day 1 hanggang makatapos sila. Minsan 6 months, 5 months, ganyan. Paiba-iba po kasi. Depende po kasi kung kailan mo siya sisimulan. So ngayon, ayun po ang pag-uusapan natin. At ano-ano ang mga benefits po nito at kung magkano po ito. Ay mga kabadis, umusog na lang ako para dito ko na lang ilagay yung pagkakasunod-sunod. Actually ako kasi mga kabadis, pag sinimulan ko na yung vaccine ng aso ko, ng baby ko, humihingi na kagad ako ng pagkakasunod-sunod na ipapabaksin ko sa vet nila para alam ko rin po yung gastos. At syempre may date na rin po kasama yon. So bibigyan ko na lang kayo ng sample mga kabadis, yung binigay sa akin sa mga aso ko, kung ano po yung pagkakasunod-sunod nila. Alam ko kasi nakadepende sa vet eh, kung ano po yung pagkakasunod. Pero mostly, siguro naman, magkakapareho din po yun. So, para hindi na lang po magulo, simulan po natin sa day 1 ng aso. Pagka-anak na pagka-anak po nila. Sa day 1 po ng aso, kapag naka 2 weeks old na po siya, kailangan na po siyang ipa-first deworm. Ayan po. Ang deworming po is nag-range ng 200 to 250. Depende po sa vet na pupuntahan nyo po. Para sa ambang deworming, ito po ay para sa bulate po, para matanggal or maiwasang magkaroon ng bulate ang ating mga alagang aso. Pagkatapos naman po ng 2 weeks mga kabadis,
Pagdating po ng 4 weeks, ayan, another deworming na naman po yan, mga kabadis. Hanggang pagdating po ng 6 weeks. Ayan po. Actually, mga kabadis, pwede rin naman kayo na lang po yung mag-deworm sa mga alaga nyo. Para medyo makamura rin po. May nabibili na rin naman po sa pet shop ng mga pang-deworm po. Ayan. So, ngayon pag-usapan na po natin sa vaccination. Yung binigay po sa akin schedule ng vet po ng mga alaga kong aso. Simulan po natin. Ang sabi po kasi sa akin ng vet po, after po ng tatlong deworm, okay na po. Kung nakapasa na po sa tatlong deworm na mga kabadis, hanggang 6 weeks. Pagka nag 1 kilo na po ang ating alagang aso, doon na po mag-i-start na pa 5-in-1 vaccine po siya. Pag na 5-in-1 vaccine na po siya, mostly kasi sa akin po mga titsu po yung alaga ko, no? Pag nag 1 kilo po yan, nasa 1 month or 6 weeks din po halos. Kasunuran lang po nung last deworm po nila. Para saan naman po ba ang 5-in-1 vaccine? Ang 5-in-1 vaccine po ay protection po or laban para sa distemper, antivirus, eh nakakatulong din pong protection para sa hepatitis and kennel cup. Ang kennel cup na nga po pala is nakakatulong po ito para makahinga po sila kagad. Ayun. Nag-range si 5-in-1 ng 500 to 600. Ayun nga po, kaya nasabi ko, depende po sa vet clinic po na pupuntahan nyo mga kabadis. And then, pagkatapos nun, ang next na po na binigay sa alaga ko is, sample po natin kay Kali, after po nung, ano niya, nasabihin po natin 6 weeks, na 5-in-1 na po siya kasi 1 kilo na siya. Another 2 weeks po ulit ang makakalipas, doon na po magpapabaksin ng 6-in-1. Si 6-in-1 is nag-range naman po ng 600 to 700 pesos. Depende pa rin po ulit sa vet clinic na pupuntahan ninyo. At para sa mga ang 6-in-1? Actually, mga kabadis, almost the same lang naman po siya ng 5-in-1, pang-contra din po, panlaban at protection sa parvo at distemper na deadly virus para sa ating mga alagang aso. So, napaka-importanting makompleto talaga natin sila. And mga kabadis. And then, after nun, another 2 weeks po ulit. Every 2 weeks po yan eh, hanggang makagraduate po sila. Another 6-in-1 na naman po ulit. Yun po. And then pagkatapos naman po nun, another 2 weeks po ulit, ang next naman po is 5-in-1 at kennel cup. Yun po, yung 5-in-1 is for parvo, and yung kennel cup naman po ay inaano po yun, pinapasok sa ilong. Tapos, ay nakakatulong po sa paghinga ng aso at nakakatulong din po sa kanilang puso para maayos po silang makahinga. Ang kennel cup is nag-range ng 600 to 700. Depende pa rin po sa vet na pupuntahan nyo, mga kabadis. Ayun po. And then, after po nun, another 2 weeks po ulit, another 5-in-1 and kennel cup na naman po ulit. Almost the same lang din po. At pagkatapos nun, mga kabadis, after 2 weeks, magkakaroon na ng, ayun yung tinatawag nating congratulations, graduate na sila, anti-rabies. Yun po yung pinakalas po na ipapa-vaccine po sa kanila. Kaya mayayari, talagang graduate na po talaga sila. Ngayon, yung mga alaga ko po kasi mga kabadis, kung may magtatanong po sa inyo, bakit nagka-distemper ang mga alaga mo? Kompleto naman sa vaccine yan. Kasi nga po, last year, nagka-distemper po sila. Actually, mga kabadis kasi, pwede pa rin mo naman pong tamaan ng parvo at saka distemper ang alaga nating mga aso kapag ka kunyari, 2 taon na po si baby mommy Oreo. Hindi ko po na-continue yung ano niya, next year na vaccination niya. Nag-expired na sa ano niya. Dapat po kasi every year po yan eh. May shot po. Baka nag-expired na po. Or, hindi po kagad ina-accept ng katawan ng aso yung vaccine na in-inject po sa kanila. Or mabagal. Kaya po may tendency pa rin pong magkaroon ng parvo and distemper. Pero mas malaki po ang tulong na maiwasan ito kung ikukompleto po natin ang kanilang mga baksina. Ayun, finally mga kabadis, ito lahat, graduate na sila. Nakompleto ko na po yung baksin nila. Graduate na rin po ako sa gastos. Next year na po ulit. Ay grabe, sobra init. Ayun po. Ito po yung vet record po nila, lahat. Actually mga kabadis, sa pet house po ako nagpapabaksina. Kasi yun po yung malapit and mas sure ako kasi doon din po gumaling yung mga aso ko eh, yung nagka-distemper po sila. So doon po talaga ako nagpapabaksin
pagka may problema po sa kanila, doon po ako humihingi ng advice. And okay naman po. Kaya ito po, nai-share ko po sa inyo lahat po yung nalalaman ko. So ayun mga kabadis, bago ko po i-end tong vlog na to, gusto ko po magpasalamat kay Dr. Jelly. Siya po yung vet ng mga alaga ko sa pet house Maginhawa. Nang dahil po sa kanya ay gumaling po yung limang aso ko sa distemper. And yung last po na punta ko, yung pumunta po kami ni Kali para sa anti-rabies niya po. Hinanap ko po siya, gusto ko po kasing magpasalamat sa kanya. Kaso, nabalitaan kong lumipat na raw po siya ng ibang branch. So yun, hindi na po ako nakapagpasalamat sa kanya ng personal. So sana po mapanood niya tong vlog na ito. Ayun lang po mga kabadis. Maraming salamat. And sana po ay may natutunan po kayo sa ibinahagi kong bagong kaalaman para sa ating mga alagang aso, para mas lalong para maproteksyonan natin sila. So sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat sa mga sumusuporta po sa akin. And ongoing, malapit na po ako mag 1K sub. Mahalagi mong tatandaan. Ikaw lagi ang pinipili ko. So, pag nag-1K sub po ako, abangan nyo mga kabadis. Meron po akong ipapag-giveaway po sa inyo. Yun lamang po. And maraming salamat po. See you guys on my next video. Kung may comment po pala kayo mga kabadis or suggestion, comment down below lang po. At bago po matapos tong vlog na ito, don't forget to like, share, and subscribe. And don't forget to click the bell button para kada upload ko, kayo ay aking mapaglingkuran. See you guys on my next video. Bye!